Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita lang po namin sa inyo ang paggawa ng kamuting kahoy na turon. At ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, kinayod na buko. Tapos kamuting kahoy, lumpia wrapper, brown sugar, at saka gagamit din po tayo ng cooking oil. Ngayon po ay uumpisahan na po naming lutuin ang mga ito. Pero huhugasan po muna natin tong ating kamuting kahoy bago natin isalang sa ating kaldero. Ngayon po mga mamamayang ay babalatan po muna natin to bago natin huhugasan. Ngayon ay umpisahan na po nating balatan tong ating fresh na kamuting kahoy. Pag masyado pong malaki ay pwede po nating hatiin para hindi po kayo mahirapan sa pagbabalat nito. Ngayon po ay ganyan lang po ang pagbabalat ng ating kamuting kahoy. Napakadali lang po niyan. Medyo matrabaho po siya pero napakasarap po niya pagkatapos na pong maluto. Pwede po siyang pangbenta. Ngayon po mga mamamayang ay atin na pong huhugasan to. Ngayon po ay gagamit po tayo ng steamer para sa ating kamuting kahoy. Lalagyan na po natin ng tubig. Meron na palang tubig yan. So ngayon ay ilalagay na po natin yung ating lalagyan sa sa kamuting kahoy. Ipapatong po natin siya na ganyan po. Ngayon po ay isa-isa na po nating ilalagay ang ating kamuting kahoy. Mas maganda po kasi na i-steam para hindi po siya malanta pagkaluto niya. Kasi pag hindi nyo po i-steam ay malalanta po siya at pangit po ang kalalabasan nito. So ngayon ay pwede na po nating isalang ito sa ating apoy. Ngayon po ay ito-turn on na natin yung ating apoy. At i-steam natin ito ng mga 45 minutes hanggang sa maluto ito. So, hintayin lang po natin na maluto. Tatakpan po muna natin. Tsaka natin i-check pag umabot na po ng 45 minutes. Ngayon po mga mamamayang ay luto na po ang ating kamuting kahoy. Ngayon po ay ito-turn off na po natin ang ating stove. Pagkatapos po ay didikdikin po natin to doon sa ating lusong. Kagaya ng ginawa natin sa ating nilupak na saging. Ngayon po ay uumpisahan na po nating dikdikin itong ating kamuting kahoy. Tatanggalan po natin ng anong tawag dyan? Subok. Yan. Tanggalin po yung subok na yan kasi matigas po yan. Kailangan po puro kamuting kahoy po ang didikdikin po natin. Ayan na po, ipinasok na po natin yan sa ating lusong. Tapos hahatiin lang po natin para magkasya po siya dyan sa kahoy na may butas. Yan. Didikdikin po natin siya ng mahina lang para hindi po siya lumabas galing sa ating kahoy na may butas or lusong. Ewan ko po kung anong tawag sa inyo niyan sa Tagalog. Pero sa salita po kasi namin, lusong po ang tawag namin dyan sa kahoy na may butas. Ayan na po. Didikdik na po ng
kasama ko dito itong ating kamuting kahoy. Malabo po yung ating kamuting kahoy. Sobrang malabo po siya. Masarap po siya pang turon talaga. Kailangan po nating gumamit ng kutsara para paghahaluin po natin yan. Kasi yung sa ilalim, buo pa po siya. Hindi siya madudurog kapag hindi nyo gagamitan ng kutsara. So, kailangan talaga nating gamitan siya ng kutsara. Napakadali lang po niyang gawin. Basta matyaga ka lang pong magdikdik dyan, ay makakaya nyo pong gawin to. Kasi napakadali lang po. Ngayon po ay lalagyan na po natin siya ng buko. Para po malasa. Ngayon po ay lalagyan din po natin ng sugar. Pwede rin po pala na tsaka nyo lalagyan ng buko kapag nadikdik nyo na yung kamuting kahoy. Para buo pa rin po yung buko. Pero itong sa amin ay nilagay na lang namin kasi yan ang gusto ng nagluluto. So, mamaya po ay ipapakita ko po sa inyo kapag medyo nadurog na po talaga yung ating kamuting kahoy. Ngayon po ay tatanggalin na po natin tong ating kamuting kahoy na mayroong sugar at saka buko. Ilalagay po natin siya dyan sa ating bowl. Ngayon po ay isa-isa na po nating tatanggalin itong ating wrapper ng lumpia. Kukuha lang po tayo. Ayan, kasi magkadikit-dikit po yan. So, kukuha po tayo ng isa at babalutin na po natin. Ayan, gagamitan po natin siya ng kutsara. At pagkatapos ay babalutin na po natin siya dyan sa ating wrapper ng lumpia. Ayan po. Lulukutin nyo lang na ganyan. Parang parang nagro-roll lang kayo ng lumpia. Ngayon po mga mamamayang ay uumpisa na po naming lutuin tong ating turon na kamuting kahoy. Ayan na po, naglalagay na po tayo ng kawali dyan sa ating stove. Tapos bubuhusan na po natin siya ng mantika. At paiinitin po muna natin yung mantika. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating turon. Ayan, kasi mainit na po yung ating mantika. So, dahan-dahan lang po natin na ilalagay yung ating turon. Hihintayin lang po natin na maluto yung likod niya or mag-brown. Ngayon po ay iikotin na po natin kasi medyo nag-brown na siya ng konti. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng brown sugar dito sa ating turon para po mas lalo siyang sumarap. Yan.
Masarap po yan. Napaka-crunchy niya pagkatapos po pag naluto na. Ngayon po ay hihintayin na lang po natin na maluto siya. At saka dumikit yung ating sugar dyan sa turon. Ngayon po ay iikotin na po natin siya. Ayan na po. Mamaya po ay ipapakita ko po sa inyo kapag naluto na po yan. Ngayon po ay luto na ang ating turon. Ngayon hahanguin na po natin siya. Medyo konti lang kasi yung ating sugar na inilagay kaya hindi siya masyadong dumikit yung asukal sa ating turon. So ngayon ay hahanguin na po natin. Baka po kasi masyadong tumamis kapag dadamihan natin yung ating asukal. Pero depende naman po sa atin yun kung gaano kadami ang gusto ninyong ilagay. Ngayon ay hahanguin na natin ang ating turon. Pwede nyo itong ihanda sa mga party-party. Kasi masarap po talaga ang kamuting kahoy na turon. Pinaka the best po. Ayan na po mga mamamayang ang ating kamuting kahoy na turon. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!